Hirap mong hagilapin. Wala pang signal dito sa loob ng hall. Hindi kita patawagan. Okay lang? Alam ko naman na kahit gaano pa tayo paglayuin ng pagkakataon, hahanapin pa rin natin ang isa't isa. Umirit ka na naman. Congratulations sa atin, babe. Congratulations! Degree holder na tayo pareho! Isang hakbang na lang. Ikaw, magiging psychologist. Ako, engineer naman. Hindi pa tapos, babe. Mas mahirap na yung mga susunod. May board exams pa tayo. Doon talaga masusubok lahat ng pinaghirapan natin. Sus, ilang taon na tayong nagpuyat, naghirap, at muntik ng sumuko. Board exam pa ba atrasan natin? Kayang-kaya na yun. Babe ha? Baka puro yabang lang yan. Hindi naman yabang to. Confidence tawag dito. Alam mo yun, kung masyado mong kinatatakutan ng isang bagay, lalo kang matatalo. Minsan, mindset lang talagang laban. Gets ko naman. Pero gusto ko, hindi lang tayo basta pumasa. Gusto ko pareho tayong maging handa. Para sa trabaho, para sa buhay, para sa future natin. Relax ka lang. Nasa vision board ko na yan lahat. Ikaw, ako, stable na trabaho, at kung ano pa mang plano natin. Hindi kita pababayaan. Sana nga. Anyway, congratulations ulit sa atin. I love you. I love you. So, pwede bang pakiabot ng mga hanger? Eto na, babe. Lapag ko na dito sa gilid mo. Ano bang ginagawa mo? Parang busy-busy ka. Naghahanap ako ng pwedeng applyan. Alam mo naman, kailangan na talaga nating magtrabaho. Oo nga. Alam mo, sobrang nagpapasalamat ako na supportive sa atin yung mga magulang natin. Hindi ko rin nakalain na sila pa mismo mag-aalok nitong kondo para may matirahan tayo. Grabing graduation gift to. Kaya nga, babe. Mas lalo tayong may responsibilidad na wag silang biguin. Malaki talaga tiwala nila sa atin. Kaya dapat, hindi natin yun sirain. Kumusta naman yung job hunting mo? May mga napasahan na akong resume natin. Mukha namang may... Natin? Oo, natin. Isinabay ko na rin yung sayo. Para kung sakali, sabay tayong makapasok. Pero baka magkaiba lang tayo ng department. Teka, sandali. Pareho tayong papasok sa isang kumpanya? Babe, wala yun sa napag-usapan natin. Babe, halos 8 taon na tayong magkasama araw-araw. Hindi ko na yata kayang hindi ka makita. Pero babe, yun nga yung punto. 8 taon na tayong halos laging magkasama. Hindi ba mas okay kung palawakin naman natin yung mundo natin ngayon? Baka mas mahirapan tayo kung lagi tayong magkadikit, kahit sa trabaho. Hindi kita naiintindihan. Babe, paano tayo mag-grow? Paano tayo makakakilala ng iba't ibang tao? Matututo sa iba't ibang environment. Ellie, tingin ko hindi na natin kailangan yan. Sapat na sa akin na ikaw ang kasama ko araw-araw. At sa totoo lang, nasasaktan ako sa mga sinasabi mo. Parang gusto mo nang lumayo. Hindi, babe. Para rin sa atin to, maniwala ka. Pag-usapan na lang natin to pag may sense na yung sinasabi mo. Babe. Babe, sandali! Joel! Gaya ng ibang magkasintahan, pag mahal niyong isa't isa, walang problemang hindi ninyo kayang ayusin. Sa huli, pumayag din si Joel na maghiwalay kami ng trabaho. Lalo na't magkasama naman kami sa iisang bubong. Naging mahaba at mabigat ang diskusyong yon para sa aming dalawa. Pero naniniwala akong para yun sa ikibubuti naming pareho. Nagkaroon kami ng trabaho ni Joel sa magkaibang kumpanya at sa simula, naging maayos ang takbo ng aming relasyon. Pero tulad ng panahon, ang tao unti-unting nagbabago.
Nakauwi na ako. Sakto, may dinner na. Kumain ka na ba? Sasama sana ako sa mga katrabaho ko. Kakain sila sa labas. Pero sobrang pagod na ako. Pansin ko nga. Parang itong mga nakaraan palagi kang overtime. Oo nga eh. Nung una kasi, masyado akong nagpakitang gilas. Ayun. Ngayon, halos lahat ng trabaho sa akin napupunta. Ganun yata talaga sa simula. Ikaw, kumusta ka naman sa trabaho? Okay lang. Okay lang? Yun na yun. Wala man lang kwento. Tahimik lang kasi ako sa trabaho, babe. Alam mo naman, di ako masyadong nakikisalamuha. Lalo na kung wala naman akong dahilan. Wala namang nagpapapansin sa'yo. Nagpapapansin? Joel, nasa high school ba tayo? Sus, alam mo naman, mas talamak ang landian sa trabaho. Mas malaya ang mga tao. Mas mapusok. Wala, babe. At kahit meron man, alam ko sa sarili ko na hindi ako papatol. Ikaw lang ang meron ako. Talaga lang ha. Ikaw naman? Napakasiloso mo pa rin. Malay ko ba? Walong taon kita halos nakikita araw-araw. Sanay akong alam kung nasan ka, kung sino kasama mo. Ngayon, para na akong manghuhula. Babe, kaya nga kailangan mo lang magtiwala. Mas nasusubok ang relasyon pag hindi tayo magkasama lagi. Paano kung bumigay ka? Bumigay? Joel, ganun ba ang tingin mo sa akin? Hindi sa ganun. Pero paano kung madala ka? Paano kung sa mga panahong hindi tayo magkasama, makalimutan mo ko? Joel, huwag kang gumagawa ng mga bagay na ikakasira natin. Nag-iisip ka ng problema na di naman nag-i-exist. Kung may gumawa man ng problema dito, ikaw yun. Sinabi ko na sa'yo, kaya natin na magkasama kahit sa trabaho. Pero pinili mo yung growth na yan eh. Para saan? Para makahanap ka ng iba? Joel, ano ba? Totoo naman eh. Mahirap magtiwala ngayon, Ellie. Hindi mo alam kung sinong tatraydor sa'yo. Kung may magtataksil sa'yo, Joel, hindi ako yon. Paano ka makakasiguro? Ikaw yung mismong gusto na magkalayo tayo. Natatakot na ako magsawa tayo sa isa't isa. Ayoko na umabot tayo sa punto na wala na tayong ibang mundo kundi tayo lang. Kahit kailan, hindi ko naisip na magsasawa ako sa'yo. Pero kung may magtatraydor man dito, baka ikaw yun, hindi ako. Imbis na maayos namin ang mga problema namin ni Joel, mas lalo kaming nagkalayo. Dumadalas ng pag-uwi niya ng gabi. At kadalasan, hindi na niya sinasabi kung saan siya galing. Ako, nananatili. Naghihintay. Umaasang babalik siya sa dati. Kung paano ko siya minahal noon, ganoon pa rin ang ibinibigay ko hanggang nung mga panahong yon. Himala. Maaga kang nakauwi ngayon. Wala kayong lakad ng office mates mo? Naubos na ba lahat ng may birthday? Talaga ba? Yan agad ang bungad mo sa akin? Walang pagkain. Hindi ako nagluto. Anak ng tokohan naman, oh. Kung kailan maaga ako umuwi, saka naman wala akong maaabutan. Malay ko bang dito kakakain? Halos araw-araw ka namang nasa labas. Di ka nga nagsasabi. Napapanis na lang yung pagkain sa mesa. Nakakawalang gana. Bakit ka ba galit na naman? Ano bang problema mo? Wala. Kilala kita. Alam ko pag manipis na yung pasensya mo. Wala nga. Sabihin mo nga sa akin. May problema kay ramdam ko. Ano? Ayaw mo na ba sa akin? Wala nga sabi! Nagdadabog ka? Ibabato mo pa yung bag mo sa sofa, ganon? Ano yan, Joel? Anong susunod? Sasaktan mo na ako? Hindi ko sinasadya. Ano ba talagang problema? Bakit di mo na lang sabihin ng direkta kaysa araw-araw mong pinaparamdam na parang wala akong halaga dito sa bahay? May aaminin ako, Ellie. Ano yung aaminin mo? Ayoko na. Ayaw mo na? Ayaw mo na saan? Sa atin. Sa atin? Bakit? Anong nagawa ko? Anong mali ko? Wala kang kasalanan. Pero, wala na akong nararamdaman para sa'yo. Paano?
Paano nangyari yun? Tama ka. Lumawak ang mundo ko. Marami akong nakilala. Nagbago ang pananaw ko. Pero hindi ko inaasahan na pati puso ko magbabago rin. Anong ibig mong sabihin? May iba ka na? Oo, may nakilala ako. Katrabaho ko. Tuwing nag-aaway tayo, siya ang kausap ko. Naiintindihan niya ako. Kahit hindi ko na kailangang magpaliwanag. Hindi yan ang ibig kong sabihin ng sabihin kong lawakan mo ang mundo mo. Hindi ko sinabing alisin mo ako sa buhay mo, Joel! Di ko rin naman ginusto to, Ellie. Sinabi ko sa'yo noon na gusto ko na magkasama tayo sa trabaho. Na gusto ko araw-araw kasama kita. Nakikita kita. Pero hindi mo ako pinakinggan. Binigay ko sa'yo kung anong gusto mo. Sana naman ngayon, maintindihan mo rin ako. Dear love, nagpasya kaming maghiwalay ni Joel. Pinagpatuloy nila nung katrabaho niya yung relasyon nila. Nadurog ako. Halos 10 taon din ang pinagsamahan namin. Noong una, gusto kong sisihin yung sarili ko. Pero habang tumatagal, napatunayan ko rin na kung hindi kami nagkalayo, hindi ko makikita ang totoo. Na ang pagmamahal niya, nasusukat lang pala sa distansya. Metro's #1 Love Radio. Basic!